Okay. Kasi pag-usapan natin kasi inappoint si PRRD, oh, oh, ng grupo ng appointed son of god bilang administrator ng KOJC. Tama ba, administrator taga tagapamahala? Oo. Oh, oh. Sa Tagalog. Mm -hmm. um, siya ho ang mag-administer ng lahat ng kingdom properties sa Philippines po in case uh, may mangyari po sa mga pa executive pastor at board of administrators. So ang mga duties po niya is to preserve to retain, to maintain and manage lahat po ng kingdom property solely para sa gamit ng kingdom po. Kasi baka may mag-try po niyan mag over sa mga properties and kung mag-try sila mag-hostile takeover sa properties, hindi ho yan papayagan ng kingdom. And because of that, they asked the help of a former president, feel, a president of the Philippines, uh, Duterte. And now we hear that there are cases going to be filed against Pastor Kiboloy and perhaps some other people from uh, the kingdom, mga full-time miracle workers or administrators. So they decided to make this um, appointment of uh, former President uh, Rodrigo Duterte. Okay, ano ba yung kanyang... Uh, Mga o, role. ano oh, kayong oh, gagawin niya, di no, ba? yung kanyang responsibilidad. At oh, oh. bakit siya? Oh, At bakit inappoint siya? Oh, oh. dami dami naman ba- miyembro oh. ng na kay Bakit siya? Bakit at siya? bakit in a point? Uh. Ah. Gailang, gailang. O, dati ba may tagapamahala? Wala. Wala, di ba? Diba? Si, ba? si Pastor lang naman. Kasi ang ex executive pastor, oh, oh. Ay si, si Pastor Kibuloy. Okay. Pero nag-hearing, na nag-hearing na, ang sinabi nila executive pastor, yung pamangkin na yata. Oo. Oh, oh. Uh, I forgot the eh. name. Pero yun yung nasa ano, di ba? Hindi na daw, mm -hmm. wala na daw, ano si pastor. Mm -hmm. Parang, hindi na siya yung executive pastor. Oo. Oh. Wala 2007, nagtrabaho ako sa SMNI, Suarez of Media Corporation, hanggang sa ako ay mag-resign ng live sa telebisyon noong July 26, one day after Sona ng ating Pangulo ng 2022. Kaya, ha? Ah, last year lang. Kaya po ang aking paniniwala, ang aking sasabihin dito ay base dito sa aking nalalaman sa loob ng 15 years. Si Apollo Kibuloy, siya po ang owner at king. Owner and king, yan. Ibig sabihin, siya may-ari, siya ang, uh, siya may-ari, siya rin ang king. Ay tinuturing na kanyang mga member sa kanilang relihiyon at sa kaho diskusyon. Kanya yan. siro na susunod yan. Maniwala kayo. Wala akong lalabas dyan na mga programa. Ultimong logo ng studio, style ng studio, lahat. Si Ron na susunod yan. Hindi pwedeng hindi. Kahit alam ba nyo nung magkaroon ng debate before ang eleksyon? Ah, papalit-palit ng, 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 design ng studio, ng studio, ng background. Siya yan. Si kibuloy ino ako Kahit yan inasaan, nasa abroad o nandito. Pag mayroong pagbabago sa galawan ng SMNI, So sa media corporation, ikukonsulta, ikukonsulta sa kanya. Siya yung magmerong final say, may final decision. Kasi nga siya yung may-ari, siya yung hari. Pwede ba yun? Ba't siya, Ay, oo, bakit, oo, siya, oh, bakit siya ang uh, in-appoint bilang... Uh, Nakakata kahit sino, depende naman yung partner, di ba? Oo, oo kahit sa, sino. Samisong... nakakataka lang bakit siya. Oo. Diba? na yan. Di ba? Edina Jones at si Tatay Dig so, hindi nang ina point eh, no? yan ang kanyang kanila mga yan ang pag-uusapan natin apa. partner kaya sige. huwag kayong aalis All right sige na po bueno. uh, sinasabi a new development unfolded in the legal saga surrounding embattled Davao based pastor Apollo Kiboloy uh, on Friday ngayon yan March 8 as the preachers group announced that former President Rodrigo Duterte has been named the new administrator of properties belonging mm. to the religious group Kingdom of Jesus Christ. The announcement was made via KOJC's media arm, Sunshine Media Network International, on the social media platform X, formerly Twitter. Kaninang alas ocho to ng uh, umaga. The ex uh, post read, former president Rodrigo Duterte is appointed as new administrator for KOJC properties. It provided no further details. The announcement followed a court ruling in the United States by uh, California Judge Terry uh, Hatter Jr., who ordered the unsealing of. warrants and returns uh, against Kiboloy and several of his associates. Ito mm. nga partner, uh, binasa ko nga ito kanina. Uh, so a judge from California Central uh, District ordered the arrest warrant of uh, doomsday uh, preacher Apollo Kiboloy and his accused, uh, uh, and his co-accused to be unsealed. Mm. Okay, according to the report, The unsealing was ordered by Judge Terry Hatter Jr. following a request from the United States uh, Attorney Criminal Division which handles the case of the sex leader. Okay, the case involved charges of conspiracy to engage in sex uh, trafficking by force, fraud, coercion, uh, sex trafficking of uh, children, conspiracy, and cash smuggling. Mm. So, okay. So yun partner. So unahin natin etong uh, uh, Pag-appoint. Pag-appoint, pag sige. Mm -hmm. Okay. Partner kasi, uh, lumalabas kasi sa record, hindi naman, hindi naman na si Pastor Kibuloy ang executive pastor ng Kingdom of Jesus Christ. Mm -mm. Based sa records ng SEC, as of December 19, 2022, ang bagong executive pastor ay si Marlon Acobo. Uh Oo. -oh. 'Di ba? si Marlon Acobo ba ay may kaso din? Parang hindi siya may kaso. Kasama ba siya dun sa mga co-accused? Doon sa cash sa smuggling, bulk cash smuggling na tinikap natin before, Oo. walang pangalan ng Marlon Acobo dun. Kung si executive, uh, uh, kung si Marlon Acobo ang executive pastor ng KOJC, bakit kinakailangan na i-appoint si dating Pangulong Duterte na administrator kung may tumatayo naman na executive pastor? Hindi ba katakataka yun, partner? Mm -hmm. Ibig bang sabihin, ha, mga kayubi, na yung pagtatalaga kay Marlon Acobo bilang executive pastor ay dami lang siya? Ni... At ananatiling may ari ay si Pastor, Pastor Kibuloy. Diba ang sabi nga, kaya siya nag-appoint ng administrator. Ah, kaya nag-appoint yung grupo no, no, ng grupo ng KOJC ni, past, ni, ni, Pastor. Eh dahil nga nagkaroon ng unsealing of warrant of arrest. Mm, mm Diba? Kasi kumbaga, na-open ulit, ipapaano na yung partner, i-red ire notice na siya noon pag sabihin mo i-red notice na siya, Interpol, ibibigay na yun. Oo. So, pag so, siya pag, ay... Okay. Pag in na, na yung ano to, oo, oo, yung waran... Makikipagtulungan na daw. Pag, uh, ang, pag unsealing of waran, para bang uh, mag start na na makipagtulungan ngayon ang US sa, sa bansa. Oo. Dito sa atin. Saka sa ibang miyembro ng Interpol. Para so, siya pa, ay... Mahuli. Arestuhin. Mm, mm So, pag nahuli yan sa ibang bansa, or let's say, nag-abroad... mm, -mm. At meron na tawagan ng mga miyembro ng Interpol at nandun siya na kita, pwede siya mm uh -uh. hulihin. Oo. Uh -huh. Kasi na red notice na parang si ano, oh, kung baka nakatimbre na. Ah, yes. oh, ang nakatimbre na. US ano to partner. Uh -oh. So mangyayari nito, di ba? Kung mare-red notice siya, alin sin abroad siya. Siguro yung isa nakakatakot, di ba? Partner, nag abroad ka do ka huliin Kaya siguro nag-appoint dito ng administrator. Okay. Pero mm -hmm. ito, unang-una pala, siyempre, tinignan natin. Naging issue to kung bakit ko alam na iba na executive pastor, naging issue to sa hearing sa house sa SMNI. Kasi ang binabanggit dito, parte ng may-ari ng SMNI ay ang executive pastor. Mm -hmm. ba? Diba? So executive pastor, tapos diba naging issue doon na, oh, pinalitan nyo na pala ng bago executive pastor. So it means, iba na may-ari ng SMNI. A part of it, iba na may-ari kasi iba na executive pastor ng KOJC. So bakit hindi nyo 'to ni-report sa house? 'Yun yung naging issue dun partner. So, kung nagbago sila ng may-ari ng pagiging executive pastor at si Marlon Acobo naman ay walang kasong kinakaharap, Bakit kailangan pa i-appoint mm -hmm. si dating pangulong Duterte bilang administrator ng mga properties ng KOJ, KOJC. Mhm. Mm 'Di ba? Ito pa. Shall dapat natin malaman? Ano-ano ba 'yung mga properties ng KOJC? Ano-ano ba mga properties ang nakapangalan sa KOJC? Yung mga chopper ba sa KOJC nakapangalan o nakapangalan mismo kay Pastor Kibuloy? Mm. 'Di ba? Ang sabi naman kasi dito, ang pamamahalaan lang naman. Eh 'yung properties, ito pakinggan niyo to ha, ito na ko sa news. Uh Oo. -oh. Ang ang pang ang, ang, ang mag-i-administer pamamahalaan lang ni Dating pangolun terte ay properties na KOJC, uh -oh. hindi properties ni pastor kiboloy so does it mean na may ibang property si pastor kiboloy minimum wage and like the rest of the kingdom he's expected to give 10% back to kiboloy this may be the most beautiful spot in the Philippines mm -hmm. and it's paid for by people who live on two dollars a day so how do you justify your your lifestyle I mean your watch could probably feed hundred families for a month. If it's not God's will for me to have these things I have, yeah. you can take it away. It is God's will that, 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 that we follow. If it's God's will for us to live like this, you know, you can have a broken heart looking at me, but what can you do? But they get their understanding of the will of God from you. Yeah. And this, this nice young man wouldn't be holding this umbrella if he didn't believe the things you say. For us here, we see everything as a ministry. My talent is to preach, my talent is to be a leader. Not everyone can become a preacher or have been given a talent like me to go. And lead the six million people. But Jesus, when he, when he walked the earth, according to the Bible, uh, lived among lepers and prostitutes. I live among, among them. You have a private jet. I live among them. Before I had the private you're jet. You're in a walled compound with mansions. We, before this, I lived among the, these people. Like, for example, that jet that you're talking about. Do you know that in 1983, I had the revelation of that jet? That the Lord is going to give me that? It is Him who gave me that. If it is not His will, how can I afford that? Oh. Kung may iba siyang property, saan galing yung pinambili? Oo. Kung ang trabaho niya lang naman, e eh maging pastor. Pag-preach. Pag Oo. to partner, kung may iba siyang property, sino bumili nun? Regalo ba yun sa kanya o binili niya? Kasi partner, may news natin. Wala, oh. Wala namang malinaw rito, partner. Hmm na sa so kung anong specific na mga properties, properties Wala. ni Basta niyo. sinabi lang properties ng KOJC. No, na, magiging... O, oh, properties ng KO, uh, KOJC. Hmm. So, eto na yung mga... Uh, church? sa, oh, oh, sa ministry, sa church. Partner, oh, may alam kasi ako. Ibang mga church, pero hindi nakapangalan sa church. Mm -hmm. Yung property. Nakapangalan sa individual na na leader. Mm -hmm. So, y yun siguro ang dapat malaman. Nakapangalan Oo. ba yung titulo? Pag sinabing property partner, okay, inappoint mo mm. bilang administrator mm. ng uh, properties ng isang ano partner ng isang grupo mm. o ng isang korporasyon. Pati ba yung sa ibang bansa sakop mo rin? Of course, sakop mo rin. Oo. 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 Mm -hmm. Na pero di ba may kumaga yung uh, overall, overall. di ba? Pero baka may appoint siya doon na assistant para report report lang, hindi diba naman siya mm -mm. pwede every every uh, kung baga every time na gusto niya pumunta sa ibang bansa pa, mahirap naman mm -mm. 'yun. So pwedeng may assistant doon pero parang overall, Oo. Si Pangulong Duterte. Oo. Pero, 'di ba nakakataka, sa edad ni Pangulong Duterte? Bakit siya? Bakit siya? Oo. Bakit hindi Bakit hindi ibang lawyer? Mm -mm ba diba? bakit si Pangulong Duterte? Mm -mm. So, tuloy nag-iisip yung ibang tao, sino ba talaga ang may-ari ng ibang properties? Mm -hmm. 'Di ba? Especially close sila. 'Di ba, sabi pa nga natin ni Pangulong Duterte, binigyan pa nga daw siya ng property. Binibigyan siya ng property, binibigyan siya ng kotse nitong si Pastor Kibuloy. Alam mo ba 'yon partner? na, na nadinig mo ba 'yon? Oo. So, in other words, wala, hindi mibili si Pangulong Duterte ng property. Bigay lang sa kanya ni Pastor Kibuloy. Misa mag-iisip ko eh. Ayaw mo mag-isip na negatibo. Totoo ba na si Pastor Kibuloy ang buong nagbibigay sa kanya ng property? Tandaan natin mga kayubia. Kung magbibigay si Pastor Kibuloy ng property kay Pangulong Duterte, lupa pa to, saka uh -oh. mga kotse, saan galing yung pera? Mm -hmm. Eh, eh iba, ah, ang issue ngayon dito eh, pinapakayod niya yung kanya mga workers to earn money. Tapos pamimigay mo lang sa iba. 'Di ba dapat nako-question 'yun. 'Di ba? Tito mm. sa mga ari-arian partner. Mm. Ano ang karapatan ng bawat miyembro? Co, -owner co owners sila partner. Co-owners. part okay. of it But when you kay... appoint, ng ano to administrator. Ayun ah, yun na mamahala. Ka oh, kailangan mo bang kunin yung kanilang hindi lahat. ng lahat. bawat miyembro? Okay, kahit ten oh, partner. Oh. If, if we're talking kasi, kasi, oh, like kasi, a corporation, kasi, kasi oh, dapat oh. hindi lang isang tao. Yan Hindi ko alam kung paano yung setup nila, partner. Oo. Oh, oh. Di ba? Pero hindi ito dapat isang tao lang na kaya lang. Parang sa panahon nito ni pang ni dating ano, mm -mm. ni ano ni Pastor Kiboli. Parang siya lang lahat eh. Mm -mm. Yun yung dating sa kwento mm -mm. parang siya lang. May okay. mga as assistant lang siya. Pero lahat na nagde-decide lum lumalabas si Pastor Kiboli lang. Mhm. Mm -mm. 'Di ba? At to dito, sabi ko nga may executive pastor na. Bakit kailangan mag-appoint? Well, in fact, yung executive pastor, mm -mm. wala namang kaso. Uh Oo. -oh. So ano, 'di ba? Pisan isipin mo, partner. Oo. Ah, uh -oh. uh, hindi may balita kasi partner. Tichikin ko lang kung ano yung ano nito ha. Yung citation nito, mga kayubi. Pero may nakita kasi ako, may findings, na nung panahon ni Pangulong Duterte, mas yumaman si Pastor Kibuloy. Mm -hmm. mm. Kaya nga, di ba, tanong natin, hindi ba siya nagagamit? Hindi rin ba siya nagagamit para maimbakan ng pondo? Kasi, di ba, kung isipin mo, bakit nga si Pangulong Duterte? ayaw mo mag isip partner. Pero sa dinami-dami ng miyembro ng KOJC, sa dinami-dami ng mga opisyal ng KOJC, why? PRRD. Mm, -mm. Di ba? May meron ba siyang ano diyan? May ba diyan? Hindi kasi siguro dahil diba? sa ganun lang talaga ang kanyang tiwala partner mm. kay former uh, president kay Tatay Dix partner. kaya ilang taon sa, na si Pangulong oh, oh, Duterte sa kanya eh? sa kanya na, oh, sa kanya niya ipinaubaya. hindi na nga uh, dahil, halos makalakad si Pangulong uh, pang Duterte gagawin po ang taga uh, ano ba ang diba? role ng ano partner ng uh, property administrator oh di syempre ikaw magde-decide lahat partner oo oh, oh. pag sinabing lahat lahat ng... lahat ng liabilities lahat ng obligations oo oh, oh. lahat ng pwedeng mong igastos edi eh, ikaw No. Ano ko nagkabasa na, hmm. tama ba, ano ba yun? Uh, legal term yun, fract, uh, fractuary partner. Yusufrak? Uh, oo, oo. Hindi din siya Hindi ganun. Hindi yung Yusufrak eh. Ang oh, Yusufractuary Yusuf, Yusuf partner. Halimbawa, uh, ikaw, pag ikaw yung may-ari ng title, oh, oh. pero yung gamit is ako ang gumagamit. Oo. Oh, oh. Dinonate mo sa akin yung Yusufrak. Ako lang ang may exclusive na may, may karapatang gumamit. Yun yung Yusufrak oh, Okay. Pero yung title still nare-remain sa yo. Dito administrator. Kaya lang, sabi ko nga sa lahat-lahat ng tao, sa lahat-lahat ng 7 million nga sabi mo partner eh, mm -hmm. na miyembro ng ng KOJC, bakit ka mag-aappoint ng taong outsider? Tama. 'Di ba? Kaya isipin Tama. mo, meron bang interes si Pangulong Duterte sa mga properties ng KOJC? Hindi well, natin masasabi. No. Ba? Well, kaysa mm. uh, ng ako, sabi ko nga kanina, ang nakikita ko dyan siguro dahil sa talagang ganun lang ganun kalaki, 'di ba, yung tiwala niya dahil sa sobrang tagal nilang magka-hindi lang uh, partner bilang mm. ano to? Magkakilala kung hindi magkaibigan na rin. Mm. Kaya siguro sa kanya na ipinabaya uh, bilang property administrator ang dating pangulo. Hindi ba siya nakakasagasa ng miyembro mm. ng KOJC? La, la, yung nag-appoint ha, oh, oh. hindi ba siya nakakasagasa? Oh, oh. Dahil sa dinami-dami mo na assistant dyan, na hindi ka sama sa kaso, oh, oh. At, sabihin natin inosente sa lahat ng mga oh, oh. bintang, bakit hindi sila? Mm -hmm. Why, PRRD? Kung pwede mo namang i-appoint si PRRD as advisor, oh. para kung may problema man legal o oh, di pwede niya sagutin. Pero as ad administrator, Although hindi tayo makikialam dyan, pero, I mean, uh, common sense uh, pero dictates, nasa, dapat no. taga dun. Pero, sa pero ba, kasama ba, nasa, nasa ano ba yung partner? Kung baga may batas ba na sinasabi, okay. Pag yung isang property ay, kung baka galing sa isang, uh, ano to, mm. kumpanya, mm. okay, grupo. Mm. Oh. Uh, pag gusto mong ipaubaya ang pamamahala, mm. ikaw bilang isang leader ka, gusto mong ipaubaya. May prot... Ano ba dyan sinusunod, partner? Kung sino ang dapat mong i-appoint? Ia Hindi, partner. Wala? Wala Discretion naman. Discretion. Discretion na, uh -oh. yan. Uh -oh. But, yun nga lang sa akin, di ba? May grupo nga eh. Sabi, nag-appoint group uh -oh. ni Pastor. Di ba? Group kayo. Ang dami uh -oh. yung tao sa loob. Ano nga ang meron uh -oh. kay PRRD para siya pamahalain mo ng buong properties ng KOJC? Uh Oo. -oh. Anong meron? Kasi, siyempre partner, kung ito, legit naman to na church. Legit naman to na organization. Mm -mm. Tapos meron ka mga ministro. Uh -uh. Tama. Di ba? May second uh -uh. in command ka, may third in command ka. And there's still executive pastor partner mm -hmm. na hindi kasama sa kaso. Bakit hindi siya? Anong meron? Dami lang ba ta talaga ito si Marlon Acobo? At yung talaga mga properties ng kay OJC ay talaga nananatili kay Pastor Kibuloy? Oh, uh. Meron ba? Meron ba interest? interes? quote unquote, si si PRRD sa mga properties ng KOGC. 'Di ba, nagtanong pa nga sa sa ano partner, sa parang report, meron bang investment din si Pangulong Duterte sa SMNI? Maraming ganun partner. Oh. Mm -mm. Tandaan natin, 'di ba? Ah, uh, dating nun dating pinapa pinapa account kay dating Pangulong Duterte, ang kanyang confidential funds, partner. Sabi niya, but account, confidential nga eh." 'Di ba? Yung mga ganung kasing sagot, minsan mag-iisip ka, anong nangyari sa sa pondo? 'Di ba? Although hindi natin sasabihin na hindi sa magandang ginawa yan. Pero partner, sinabi nga natin, ang pag report ng confidential funds, hindi detalyado. Oo, mm. oh, diba? di ba? Hindi mo naman na malalaman kung saan nadala yun. Oh. So, yun lang. Di ba, partner? So, mahirap man mag-isip, di ba, pero minsan, minsan pag-iisipan mo, bakit siya? Meron pang executive pastor, siya ang pinakamataas partner. Ha? When you say executive pastor, siya ang pinakamataas na posisyon sa kingdom of Jesus Christ. Eh bakit parang na-bypass siya? ba diba? So it means, mukhang tama yung mga sinasabi nila. The ownership, ang pinaka-head pa rin ng KOJC, Ay si Pastor, si pastor, pastor Kibuloy. ba pa uh -huh. diba? Executive Pastor, as of December 2022, uh -oh. Marlon Acobo, why YPRRT. Uh -oh. Oo, alam yun na nga partner, uh, mahirap kasing isipin na kahit magkaibigan kayo partner, yung friendship, hindi yan dapat na nagiging dahilan para i-appoint mo kung may taong na mamahala na mismo sa KOJC. Mm, mm Kung wala nang kinalaman si Pastor Kibolay as what they said in the hearing in the hearing sa ano sa house kasi nga iba na 'yung executive pastor. Mm, -mm. Bakit kayo mag-appoint? Eh hindi nga involved si Pastor si Marlon Acobo sa kas sa kaso. Why? No. Nagpe-prepare sila na baka mahatak. Parang hindi ko naman nakikita na may involving properties para mahatak. Uh Oo. -oh. Diba? So, why not give the chance to the executive pastor na inappoint appoint nyo as executive pastor tapos hindi siya makakakilos ibibigay nyo sa outsider? Sabi ni The Hedgehog, money trails often end up exposing crimes. Mm. Sabi niya. Paper trail. Uh Oo. -oh. Diba? Diba? Sabi naman ni oh, ni Maylin Rito, tama, true attorney. Mm. Dapat talaga within the structure of the church mm -hmm. ang ma-assign. Yun nga eh. Uh, pero again, sabi sabi mo nga partner, discretion naman yan mm -mm. ng leader nila kung kanino niya gustong ipaubaya ang lang, sino? ang pamamahala. Tika, pamamahala. Tiga, tiga, Sinong gusto niya? Oo. Sinong gusto niya? Hindi to dapat si... Sa akin, as ah, si, hindi siya executive pastor. Hindi na executive pastor si Pastor Kebuloy. Hindi siya magdi-decide. Mm -mm. Hindi na siya dapat mag-decide. Ang executive pastor dito is si Marlon Ak- uh, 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 uh ano Base a sec. Sino nag-decide dito? Mm, mm Oh. Eh, my Di ba may, board din sila? Dapat. Oo. May Trusties. board din. Sa trustees. May foundation to o -o. eh. O -o. Eh baka ano partner, oh. uh, sinanggunin muna. Hindi eh, uh, partner. Uh, sa akin lang, di ba? Kinuha din yung... Meron kayong ano board to? of trustees. Oo. May board of trustees kayo. Bakit ibang tao kukunin nyo? Oo. Eh baka, well, ah? yun ang napagkasunduan din. Hindi naman siguro basta-basta din Ayaw. ibibigay ni pastor uh, itong uh, administrator pagka-administrator sa kanyang mga ari-arian siguro with without uh, yung ano to uh, pagkukonsulta no? sa kanyang mga Uh, Board of Trustees, yung mga matataas na official dyan sa kanilang simbahan partner. Baka siguro. Sige, i-analyze oh, natin oh, partner oh, oh. na. Lang. Okay. Noon nandiyan dyan si Pastor Kibuloy, kaya nila i-manage. Wala sa picture si PRRD. Mm -hmm. Di ba? Pero si Pastor Kibuloy is not anymore the executive pastor. So dapat wala na siyang ginagawa. Nagpe-preach na lang siya eh. Si executive pastor. Ngayong may problema sa warrant of arrest sa US, bakit sila mag-appoint mm -mm. na administrator? Okay. Does it mean? Does it mean partner? Na talaga si Pastor Kibuloy ang may hawak sa KOJC at damis lang lahat yung mga tao sa loob? And Marlon Acoba is still is even a dummy? Ginagamit lang yung pangalan? Pag in ba yung isang tao partner bilang administrator, walang say na ba yung ibang mga ano rito, iba pang mga opisyal ng ng kumpanya o simbahan man o ng organisasyon. Depende sa kanila. Oo. Depende sa kanila kung hanggang anong power ay bibigyan nila kay PRRD. Oo. Properties na pinag-uusapan dito, partner, Oo. bakit mo ipagkakatiwala sa ibang tao when in fact, yung miyembro nyo na siya ang mga nag-donate-donate donate dyan, partner, mm -mm. Mm -mm. na kumbaga, e, eh, co-owner kayo dyan, pro-indiviso. Mm -mm. Bakit mo ipagkakatiwala sa iba? Ibig sabihin, yung mga tao sa loob, mm -mm. walang galing. Oo. No. 'di ba? Samantalang kung si, kung tutusin sila yung co-owner, oo. Mm. Kasi kung iya mo bilang tagapamahala, 'di ba? Administ uh, bilang administrador ng iyong property. Mm. Pero ang may-ari pa rin ay eh, yung simbahan. May-ari nga. No, Bakit oh. mo nga pahawak sa iba? Oo. Oh, oh. Yung paggamit, pag decide sa properties mo when meron kang ibang mga co-owners na parte oh. ng board of trustees. Oo. Oh. Ah, nakakataka lang. Oh. So, bakit si PRRD? Okay na kung magaling siya, kung sa magaling, kahit sa edad niyang 80. Oh. Oh -oh. Kahit nga pa iba, iba na yung kanya sinasabi. Nako, baka mahirap uh, mag-decision yan, partner. Oh -oh. Paiba-iba. Mm -mm. O, oh. at his oh. age. Sabi nga ni Victorious Bodies, Board of Directors sa church, uh, can question but I don't think that will happen. Because makikita nyo kung sino talaga lang ang may ari at sino lang may hawak ng KOJC. Dito rin nyo makikita. Mm -mm. So, yung, yung sinasabi din ng executive pastor doon sa house, malamang, ginamit lang yung name. i thank you, uh, Aileen Mendoza. Good evening, Attorney Clarence Rod. Silent watcher po ako dito palagi. Salamat. Madami akong natututunan. Alright, sige. Thank mga you. kasama, uh, keep on... Uh, Sending yung uh, inyong mga Oo. opinion ng inyong mga komentaryo. Sabi na Angela Gonzaga, mga KOJC members naghirap tapos iba umaani. Eh. Oo. Oo. Yun lang naman, di ba? Yun lang naman yung question. Uh, hindi, oh, well, hindi pa naman natin alam kung nakikinabang ba o oh, ano oh, dyan si PR. Ay, oh, hindi, hindi nga, partner. Pinapoint oh, pa lang siya bilang administrador. Sinasabi nga, pag administrator ka... Property administrators overse ka naman dun, oversee partner. the management and upkeep of properties for owners, ensuring that these are well maintained. Uh, their usual duties include managing maintenance, overseeing finances, administering uh, leases, collecting rent, and addressing property issues, among others. So, gagawin niya yon? Oh. Gagawin niya yon? ng rent? Mag, mag mag ano magbilang ng ayuda no kasi medyo marami-rami din uh, well, ang tignan ano natin. To, baka naman pag pag uh -oh. si PRRD na wala nang mga batang humingi ng ayuda at nagbebenta ng kakanin tingnan natin uh -oh. -oh. sabi ni Melin, Sir Rod, pag administrator ka, pati collection ng rentals yan. Oo nga, yun nga, binanggit ko nga hmm, kanina. Kaya. Kasama lahat yan. Siya ba ang uh -oh. mag-o-oversey sila O may tao rin siyang uutusan? Uh Oo. -oh. Pusimple diba? ganun, partner. Uh, Meron lang siyang mga iuutusan niya ni-appoint din. Diba? <laughs> uutusan niya yung Board of Trustees din. Uh -oh. My gosh. Actually, partner, uh -oh. ni kahit hindi mo alam, you can uh, get the services of uh, PRRD, let's say, as an advisor. Advisor. Uh -oh. Pero dapat yung administrator mo, sana, sana lang, within the group property nila yun, within the group. Diba? Oo. Uh, sabi naman, believe and dream, di ibig sabihin, mula pa noong uh, una, eh, may kinalaman na si dating Pangulo dyan, mula noon, kasi noong presidente pa si Pangulong Duterte, di naman lang napansin ni uh, Duterte yung kaso uh, ni uh, Kibuloy daw. Oh, at, Kaya pala lahat ng uh, sinabi, Okay. Actually, partner, maraming lumalabas na mga uh, issue laban kay Pastor Kibuloy. May mga patayan and everything. May pagkamkam daw ng lupa. Mm -mm. Pero hindi naman siya naging, hindi siya na-resolve. Uh -oh. Maraming nagre-reklamo na may nag-land grab, pinalis sila doon sa property nila, pero hindi naman to na-resolve. Emeritus na ang nagtatalaga ng susunod na mamumuno kahit may board of trustees pa head pastor ang susunod okay sa uh, ibang o oh, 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 oh. sa ibang religion kaya nga oh, oh. so ibig sabihin 'di ba executive pastor iba na eh, hindi nga si pastor Kibuluyi oo oh, oh. so nung wala lang si pastor iba na administrator so iba sino ba talaga yung executive pastor Oo. Yan lang naman. Sabi na ni Sovelvia eh kung may mga katiwalian na nagaganap si KOJC, iilan lang siguro makakaalam ng mga sekreto at baka uh, uh, Si dating uh, former president daw at si Pasto lang ang may alam. Ooh. Oo. It ito partner. Pinipilit po ito ha, ng ating mga uh, kayubi. Mm -mm. Ito partner. Ha? Ito admission to ni PRRD. Sabi niya, ah uh, Noong mayor siya, binili siya ni pastor ng tatlong property. Uh Oo. -oh. Sabi niya, bilihan ko mga anak mo kasi pag nadisgrasya ka sa trabaho mo, namatay ka. Binigyan na ng bahay sa Woodridge. Ah, uh, so ayan na, tatlong properties binigay sa kanya. Ang sa akin lang, partner, eh, uh, ito sabi niya, three properties in Woodridge Park. Maa, Davao City. Yan. So in other words, sa akin lang, partner. ah, uh, ano ang um, ito bang pagbibigay na properties ni Pastor Kibuloy alam nung no mga miyembrong nagtatrabaho for the church? Tatlong properties to, pati cars, partner. Pati yung paglilibre niya ng pagsakay. Magkano ang fuel ng, ng, ng Cessna plane, partner? Sabi nga niya, is 60,000. Isa yatang flight. Pesos. At yon ay nanggagaling sa mga miyembro. Miembro na pinagdudo sa... iniipon nila sa pamagitan ng paghingi ng limos, sa, sa paghingi ng uh, pagbenta-benta ng mga kakanin, partner. Imagine mo yan. So, pero ipinamimigay mo lang sa kaibigan mo. Is it not unfair to these people na pinaghihirapan nila at may kota-kota pa. Tapos pamimigay mo lang kay Pangulong Duterte three properties kotse. Mm -mm. Tapos yung mga free airtime na may halaga part. Alam mo naman may halaga ang airtime. ba? Diba? And at the same time, pagbiyahe ni Senator Robin Padilla sa pangangapan niya, ginagamit niya yung Cessna plane. Uh -oh. oh magkano yun? Sabi ni Dan Paulo Resede, attorney, good evening po. Ano po ba ang difference ng air ay, ano to? Uh, sa administrator? Sa huh? usaping estate Or property ownership? Yung tagapagmana, difference na tagapagmana sa administrator. Okay, ah, ah, pagka tagapagmana ka, syempre ikaw yung party ng owner, o owner oh, oh. ka. Oh, oh. Diba, mamamanahin mo na yan eh. Oh, oh. Pero pag administrator ka, you can be an heir, pero marami kayo. And para, isa lang ang kausap na ininegosyate nyo yung property, let's say ibibenta nyo naman. Marami kayong properties. Mm -mm. Mag-appoint kayo ng isang administrator. Uh -oh. 'Di ba? Actually, ang pagpili ng administrator partner, meron ako isang case ngayon na hatian. Pag magkakamag anak mga kayo tagal talaga eh. Ang pinipili na administrator and one of the requirements is dapat kamag mag-anak. Uh -oh. Hindi outsider. 'Di ba? And this same with this. Sinabi niya na ang pagtuturingan nila ni dating Pangulong Duterte ay parang magkapatid ang sabi pa nga, kung anong meron ng isa, ay kahati ang isa. Hating kapatid. Kaya malamang ang pagpili at pag-appoint kay dating Pangulong Duterte bilang administrator ng mga ari ari-arian ng KOJC ay mungkahi ni Pastor Kibuloy. Dahil siya lang naman ang tinuturing na kapatid ni dating Pangulong Duterte. Hindi naman ang kabuuan ng miyembro ng KOJC. For me, di ba? Yun lang. So, ang akin lang partner, di ba? Ang daming properties, ang dami na nabibigay -na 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 ni Pastor Kibuloy na mga ayuda at donasyon sa iba. Pero yung ba ay galing sa bursa niya. O galing sa mga naipon ng mga miyembro niya na binibigay niya ng kota. Constantine mm. sa amin hindi kapag namatay yung pastor board of trustees ang magde-decide sino ang susunod na magte-take over by votation pero doon lang sila kukuha ng mga board of trustees na nakikita nilang kaya niya mm -mm. Oh. kasi hindi naman pag-aari for me pa kayubi hindi pag-aari ni, ni ni pastor kibole solo ang oj it's a, it's a church hindi to solo tao, di ba? Mm -hmm. Yun, yun. Okay. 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 So, paano? Hanggang sa lunes, magkita't magkarinigan tayo. Ako pa sa si Tony Clare Castro. Nagpapalalang. Huwag tulugan. Ang inyong karapatan. Ay, wait. Birthday pala ni Calvin. Nung anak ko, Calvin Si Happy birthday. 17 years old na Hi, si Bebe. Happy baby. birthday, Calvin. Bansong ko, uh -oh. Calvin. Today. Yes, All today, right. today happy, mismo. Happy, happy birthday, Calvin. Mm -mm. All right, sige na. Bueno, mga kasama, hanggang sa lunes, happy weekend. Samahan niyo uli ang ating abogada ng bayan na si Atty. Claire Castro. Ako naman pong inyong lingkot, Rancho Man Road, Marcelino.